Hi! Welcome to my vlog! It's me, January Lee, and I'm Marco Pampangan, Camera Vlogger. Bali for today mga kapatid, it's Three Kings, January 5. Happy Three Kings po sa ating lahat. Ayan, so dito po sa bayan ng Santa Ana, Pampanga, Barangay Santa Maria, Santa Ana, Pampanga, nagse-celebrate po tayo ng Three Kings. Kung saan ang tinatawag dito ay kuraldal. Kuraldal na sumasayaw po. Kapag sinabing kuraldal, ito po ay pagsayaw or pag-indayog habang nagpo-procession sa daan. Ayan. So, ang Barangay Santa Maria, Santa Ana, Pampanga, also known as Balen, Bayu, kung saan nandyan po yung kanilang patron na Nuestra Señora de la Paz Ibn Biyahe. So, every January 5, mga kapatid, nagse-celebrate sila ng Three Kings. Kumukuraldal po sila. Ito'y parang meron siyang parang kapistahan na rin, parang piyesta siya. Lahat ng tao naghahanda. Tapos libo-libong mga deboto po. Libo-libong mga deboto ang pumupunta dito sa iba't ibang panig pa ng Pampanga. Actually, minsan taga Manila pumupunta talaga dito sa Barangay Santa Maria para lang makipagkuraldal o makipag Three Kings. Kasi napakasaya po talaga ng Three Kings. Tapos meron pa ako dito, nung bata ako, natatandaan ko, sa sobrang dami ng tao, ng tatay ko, tsaka nanay ko, inaano na lang kami yung kinakalong na lang kami, kinakarga kami para isayaw na lang kami kasi ang dami po talagang tao. Tapos yung si Nuestra Señora de la Paz Ibn Biyahe, nakaandas po yun. Sinasayaw-sayaw po siya ng habang nakaandas. Then, meron din naman nakakaro. Tatlo silang replika na pinuprosession po tuwing Three Kings. Ang sabi ng mga napagtanungan namin kanina, 54 years na po ang kuraldal o ang tradisyon na kuraldal na ginagawa po sa Barangay Santa Maria, Santa Ana, Pampanga. Actually, sa isang lote, nandoon yung ginawa nilang bahay ni Apong de la Paz. Doon muna siya magi-stay, doon siya aayusan, tapos maraming punong-puno ng Christmas lights, tapos mga bulaklak. Tapos yung Hermana Mayor, papakainin niya lahat po ng mga pupunta doon. Ayan, tapos may mga musiko, ilang grupo ng mga musiko ang nandiyan. Kada patron meron pong musiko yan. Tapos, magsisimula ang kanilang prosesyon, kindly imagine this mga kapatid. Magsisimula ang kanilang prosesyon mula alas 8 ng gabi, tapos aabutin po sila minsan mga alas 9 ng umaga. Ayan, so iniikutan lang po nila is yung kanilang barangay. Sa sobrang laki po ng barangay, tsaka syempre, paikot-ikot, pabalik-balik, tapos ano siya yung sumasayaw talaga kasi yung mga tao. May mga bata, matanda, buntis, or mga gustong magkaroon ng anak. Actually, yung devotion na to, mga nananampalataya or gustong magkaroon ng anak. Gustong magkaroon ng trabaho, gustong makapag-abroad. Ayan. Tapos gustong pumasa sa mga board exam. Ayan. Lahat po yan, sumasayaw po sila. Makikita mo sila talagang hindi sila nahihiya, hindi sila nag-aalinlangan kasi alam nila sa sarili nila, kahit napakalayo na pinanggalingan nila, alam nila na matutupad ang kanilang hinihiling basta sila po ay sumayaw sa harap ng Nuestra Señora de la Paz Ibn Biyahe. Napakasarap ng feeling. Bata pa lang kami, actually naman kami mga kapatid ko, bata pa lang kami talagang, deboto na po kami ng Apong Maria ng Santa Maria, Santa Ana, Pampanga. So, talagang sumasayaw kami, sayaw, talagang masaya, talagang nagsasayawan. May mga naka-costume pa, may naka-Pilipinyana, tapos yung iba talaga ay, yun nga, yung mga dayo galing Manila na akala namin, porket galing sila ng Manila, parang mag-aano lang sila, titingin-tingin lang sila, pero hindi, mas nag-e-enjoy pa po sila kaysa sa amin taga dito. So, sa 54 years, kindly imagine, ang kauna-unahang pong kuraldal dito sa Santa Ana, Pampanga, ay ang Barangay Santa Maria. Sila pang unang barangay na nagkaroon ng tradisyon ng kuraldal. And then, a few years after that, siguro high school na po ako, gumaya na rin or na-adapt na rin po ng ibang barangay yung kuraldal. Nagse-celebrate na rin po sila ng mga Three Kings, may mga pasayaw na rin sa daan habang nagpo-prosesyon. So, kami po dito sa Barangay San Jose, dahil ang San Jose, alam naman po natin na esposo siya ng Birheng Maria. So, tsaka magkatabi lang po kami ng barangay. So, nag-adapt na rin po kami ng Three Kings. Then, sumunod po yung Barangay Santa Lucia, San Juan, San Isidro, San Tiago, San Nicolas, San Joaquin. Ayan. San Isidro, tapos hindi ko lang po alam yung ibang barangay, ay San Pedro. Then
talagang masaya. Parang ginawa namin nun, after dito sa kabilang barangay, kahit puyat, magkukuraldal kami dito sa barangay namin. Then after dito sa barangay namin, sa isang barangay na naman. Kasi ang dami namin mga kahilingan. And yung kahilingan naman namin yun, kailanman hindi kami nagdalawang isip na hilingin iyon kasi talagang natupad. So mga kapatid, yung feeling na alam mo sa sarili mo na dadaan yung patron, tapos alam mo na kahit ayaw mo sumayaw o kahit napagod ka na, talagang napapasayaw ka, napapaindayog ka sa sayaw. Kasi sa sobrang saya ng mga tao, makikita mo na bata, matanda, nagsasayawan, talagang minsan may naiiyak pa kasi nga sa sobrang saya. Napakasaya. Tapos lahat po ng mga bahay doon ay may handa. Ayan, talaga, so sabi ko nga sa inyo mga kapatid, para siyang piyesta. Tapos talagang makita mo kahit naman sa ang bahay, actually, kahit hindi naman nila kamag-anak, kung gusto nilang kumain, yung mga taong dumadayo doon sa iba't ibang panig ng Pampanga or panig ng Pilipinas na pumupunta pa dito para makipag-celebrate, pinapakain naman po nila. At lahat po ay mababait ang mga taga-barangay Santa Maria. So, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account is Jesse Samson, GHESSIESIMSON. Then add me to my Facebook account, it's January Lee. Ayan, so halina, samahan niyo po ako at tunghayan natin at tignan po natin ano po ba ang gagawin nilang paghahanda or ang paano nila isa-celebrate ngayon ang Three Kings at paano sila kukuraldal or sasayaw ngayong panahon ng pandemic. Alam naman po natin na may social distancing. Tapos alam naman natin na COVID is everywhere. Diba? Tapos, kaya kailangan meron tayo laging face mask at meron lagi tayong suot na face shield. Then, maghugas lagi ng kamay at may baon lagi tayo ng alcohol. So, tignan po natin kung anong preparation po ang gagawin or plenado ng Barangay Santa Maria, Santa Ana, Pampanga. So, halina mga kapatid, samahan niyo ako. Punta tayo sa Barangay Santa Maria, Santa Ana, Pampanga, also known as Balen, Bayu. Ayan, para kumuraldal po tayo. Happy Three Kings. Tara! Ipatula ni Balen.
Palakpakan tayo in Nuestro Señor de la Paz y buen viaje. Manatili tayo. Dinarangay ang matwa, pagsubukan kuyamana, tambik ng linog ikura, kipisuhulan na kaya. Kita ipagulana na, kuwata na kalimbulsana. Kura anang mga mano, dungturan mo ikanako ikutang, manusin ko kinyawan mo, kingarmitang pagawa mo. Bistaman emo sabihan, ingkanako mo ikutang, din perang kekang dalan, adwala mga wata bilang. Paramdam ng kura, matwaketa sena-sena, may kalihan niya kanika, patawad kasugi ngana. Ngana bagay ng tulog, bisitas ng neko, ipatwa anang menasko, balay-balay kakong sabo, kanika kanitimulan, imbalay birhen anwan. Ipang-alaisan ang alalang, pinakante at timulan. Kabukasan natin dita, impinalo ya inetan na, di kaniki kumagalaw, pero balo kakilala. Di yung genang pumila, bulaw na ang kaunyakan, impangay ang mabaltangan, ang amnesira na anuman. Tingnan gusto na kita, materyales ng bisitas, di alwahe di tangga, kamentare ka impinansya. Eri miliban na aldo,
Bisipas yamin ito, payuli na ng milagro, diting birhen asak ng yugo. Matwa kita sa yasena, ibang patron kunan banaya, kinipilitan na ng kandawa, dapat empo ikip nila. Inako mapagandala, din magulak king patrona, baling-baling ipalik na, peninunante king matwa. Matwa ewan ay kulisan, king bisitas magiging naman, king imahen ng birhen anuan, disente bago nilalta. Maraming ito kamulan, birhen ketina panyata, at impilado sangkal, ketinyado nagaramdam. Nuestra Señora de la Paz, Ibendiyahe, pagkalunan ni Bayu, ipanalangin mo kami. Payulit malalang at malablang kontribusyon di Mario Keti. Maglakad lo, makipagsiksikan, minidang ang tamalandel mo yung Mario. At panawalan daw hindi ng pakibat, ikarela please ang kadalangin. Ing tradisyon ng panguraldal at malalang makasalpantayan. Inuli reketi ting tipong punang tamo, medibal king Balen sa small. Bilang parangal ng king maningning arena tamo. Iti yung garat ng tao, maluwat ng panahon ng milabas, at ang ganangeni, darat ng tapamurin. Ala ng makibalo at makatala, nung kapinalitibay ng pisaw, at iti alamaliwa, nunay kuraldal ng Apo Maria. Ingamanong kuraldal na inibatagyan ingamanong Espanyol, akurara, nga namawani, makakaya, o kingaliwa naman, mayuno. Marahil iti sangkal, inya di tarasal pantaya, ding dibotos at mga nata, tatalagate ing kabengyan, bilang parangal ng Apo Maria, payuli ng karelang malalang debosyon at kapanwalan ng king milagro ng Apo Maria. Dapat tinibalwaw, makayaliwaya rin mga labasan ng moralban, pauling karananan ng tamang pandemya, ing COVID-19. Magyabi tamong tumira, gampanan tayo ing kuraldal. Magyabi tayong